Okay na. Hirap pag ano, lapit sa inyo. Hindi ganito kahalo. Ano pa? Nakaano? Saan ba yung in-inspect mo? Kita doon yung ano eh. Nalagay ko nga eh. Indoor eh. Saan ba yung in-inspect mo? Yung kita yung Ferris wheel? Saan yung in-inspect mo? Doon, di ba? Di ba nakita na natin doon kanina? Yung gusto ko. Saan tayo? Saan tayo upuan? Sabihin ko kayo. Ayan, may galab shoutout sa inyo dyan. Rosa TV. May galab shoutout sa dyan. Rosa TV. Nandito tayo ngayon sa MOA. Ayan guys. Hall of Asia. Oh, bakit nawala? Saan labas? Dito wala. Lamesa. Tayo tayo sa labas? Tank niya, yun na siya. Ayun na! Swing ng swing kasi. Pabuhat ko sa'yo to eh. Ano yun? Disalpak lang ba yun?
Mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Kay Divine O, mega love shoutout sa iyo dyan. Rosa TV, may love shoutout sa iyo dyan. Mega love shoutout. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ayan. Well, thank you so much guys. Mega love shoutout sa iyo dyan. Shane. Hazel. Erwin Polende, mega love shoutout. Meron pa rin ano dito. Laman yan, laman. Parang buto. Parang taba.
Kain tayo guys, kain tayo. Gusto na lang natin ang bukas. Financial advisor. Kasi ikaw one mo sa mas bakit sa inyo? Nakisa. Isa. Kain tayo? Baka nandiyan naman yung receiver sa ano. Kita ba? Pero alam ko. Magana. Ano pa rin yung hindi ko ordinary share? Hindi ko na. Parang sinig sa kanila yung Ito pala yung order eh, sa likod tsaka niya. yung nandun ka ako sa laundry ako parang hanggang doon lang sa counter na ako na isa pa makipakita ako sa liwas. Kapag ka gamit yung sinumakain, Ice blended. wala ka sa Ice blended. wala kang sa likod. Saan ba? Sakto lang naman at that is classic Mama. pero oo, ang tapos For the Tara pala. Kumain ko. Uy, kulang. Hindi ko puro kami. Mas maganda yan natupan sa Ako, durog naman. sa isa. at least pero sa truck mo hindi makakagal. Ang lambot, lamang buto. Para pag may combination sa mobile na mango lang kami. Yes, mango.
Nagkaroon shoutout sa nila. Sarap guys. Kaya mag-rice kayo. Order kayo ng ikaw. Sige, ka na rin daw ng Yan. Ano nga? Ayan. Take out natin to take out. At least safe yung natin sa gawin sa kaya ay, dala mo na po mga Marami ito. Hindi na lang kayo. Tapos hindi ka kain. Kapag pala ng pagsabi na tayo dati. Oh, pero at least nga nagawa na kasi panis naman. Wala ako kasi mag-thesis ako pero wala akong magawa sa thesis ko. Dapat lang, right? Baka mas mura ulit, right? Kasi kung mag-function to, Kapag nagkakasal na. active. Hindi, kapag nagkakasal na namin. No? Wait lang. Where's the lang?
Hello. Parang ka nagkaroon ng form, no? Ano ka ng form? Anong tawag na? Hello. Ano? Gawin mo hanggang sarap. Paano mag-ikay? Ay, ito ang sandwich. Parang pinakapit ka. Saan dito? Hello, dito? Hindi pa ano, masyado nga natin binaksin sa natin. At sa akin sila. Nakakado na ako. Pwede siyang Wala yung Tapos, mute mo nga. real estate. Bakit?
Ayan guys, may love shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa pagpunta sa aking live. Ayan po, nandito nga pala tayo sa Almon Marina. Ayan, nasa MOA tayo, nasa loob tayo ng MOA. Mall of Asia. Ayan, katatapos lang namin guys sa pagkain namin. Maraming salamat sa panonood sa aking live. Ganda po ako. So bago yan, shoutout muna natin. Dita Bustanan, may love shoutout. Maraming salamat Dita Bustanan sa patamsak. Albic Achievers, Admin Albic, may love shoutout sa dyan. Divine O, Red Butterfly. Ayan, Red Butterfly, may love shoutout sa inyo. Ba yan, Joe?